lang. Talk-talk lang tayo dito. Live. Meron na tayong member. On of 5 days, we have a member. Also, si Corabat sa Grabeta, no? Just now join your channel. Thank you so much. Why you like my channel? Thank you. Looks malupit ang malupit na number 4. Thank you. Shout out to Luxwara Rao, Vimulapati. You are from, watching from? Huwag lagi po tayo in English, ani boy burama ko yung nagkalambura ka itong baan nito. Abot lang, sakto ba ito? Basta tayo ka English ko. That's number 4 ha. Siyempre, kami ako sa eskwela, tapos biglang umulat o puno na mong bag, makmak, ready na mix. Tapos kagulan. Pag-vlog unta ko sa ulan. Very nice to see you. Yes, thank you. Oh, kung guys ko mo. O, diba? Keep on watching, guys. Just keep on watching. Ganahan sila mag-yaw-yaw ko. So, nagpupuiris ako in English. Thank you. Thank you. But the thunderstorm is here. I am afraid of kilat-kilats. Lightning. Wow. Hayahayan mo doon. Ay, kuhaan na ito ng isa ka doon. Anak, hindi mo ka pala hubog ka. Ayaw ka doon sa hubog-hubog ya. Kuhaan na ito na puhon. Wala kang matakakubrago. Hindi pa sa December na. Sure, why not? And ako per me, yes. Sure. I-improve naman yung channel nyo. Maghanap pa ng tapulan ba mo mag-upload good? Ako, bitag-busak mo i-upload. Kahit mahina ang views ko, but I always continue. Hindi ako na. Sayang kasi ma-monetize. Tapos, you see your internet can do live stream, but not in your load of rubbish life. Why are you angry? I said I'm busy now. Not yet on doing my email. Because, you know guys, as a vlogger, I always do editing. I thinking of what I'm doing on my, how do Carabao her. I always think, ano ko. Ang first time tanggalan ko talaga ito ng jacket kasi nahilabot siya. Gano'n. Hindi na kita mag-moderator kasi pinatanggalan mo yung ano ko. Ako na like cameraman yung ay wala akong pambayad. Natuwag ko lang hindi nakmayran yapon. Pag upload diha, uy, nindot man dito inyong kuan, nindot man dito inyong vlog, nga ng katawanan. Ako pa ay, nanaw tapong kuan. Content, kaso bulakid mananaw na ako. Hindi mo ko kabalang mo yung content ng katawanan doon. Ano ba, groupings ba? Alam naman ako lang magkatawanan. Wala akong kauban. Inuhan ko ng full jacket ko kuan ni Day Trails. Ano ba doon? Hindi ko na siya dinakitan kasi nanglabot siya sa akong mga viewers. Tanggalan ko ng jacket bag, except nung niya, i-hide niya yung mga nagbabastos na. Hindi naman siya sinjons kasi Bisaya yung kaibigan ko yung hindi naman siya masyadong bastos. Iba lang gano'n. So, your books, gano'n. Not here, guys. Not here. This is the skirt, Lulu skirt. You see on the Patreon, no? Siguro doon, walang limit doon. Makikita niyo everything. But, ako, basta ba rin? Wala naman tayo kuhan kasi, night kasi. Night kasi ni Dave, yung mga viewers natin. Mantay ko, i-hide ka na ni Kuan. Tinanggalan ko ng jacket si Dave. Because some are making jealous if I entertain something here.